Punta tayo dito sa sentro. Ono. Bili ako ng nipple ng anak ko. Yung Avent. Kasi yun ang matibay. Kahit 5 years old na, nagdedede pa kasi. Bibilang ko siya. Yung matibay na. Inaangat-ngat kasi. Basaway na babaita ko eh. Kaya balikan natin guys. Balikan ko kayo guys. Tignan natin mamaya kung anong maganda. Sentro Department Store dito sa Cagayan. Katabi niya yung West Central Elementary School. Tapos yung loob nito may Save More din. Grocery. Yan. Tahimik pa. Dito tayo sa entrance. Naglakwat sa muna ako kay wala pa naman tao sa mall. Ando naman yung tendera ko. Kaya saglit muna ako. Yan, sentro. Sentro. Ay, nako, walang tao. Walang tao guys. Ito linis. Nakabili na ako. Guys, nandito ako sa friend ko. Welcome to my vlog. Kuya, mag-hi ka naman. Hi daw kuya. Kuya Cobrador, mag-hi ka naman. Hi. Ito yung mga kabats ko sa dati kong pwesto. Nagkita kami. Kwenta-kwenta, walang benta. Nadalaw ako dito kasi katabi lang nilang department store. Pero may pagtanggal ako. No? Kalitan mo lang. Chika-chika. Wala magawa. Ito lang sinadya ko kasi yung babaita ko. Ninangal-ngal yung nipple. Oo. Tingnan mo. Kaya bumili ako ng chupon. Ay, chupon. Oh, kahit yung anak ko. Oo. Ginat-ngat ako sa mamaya. Sabi ko, ay naku, sabi ko. Mami, broken again. Ganyan. Bukas na niya. Hi guys. Niloloko ako ng anak ko eh. Hello guys daw. Welcome to my guys. Saan ka kararating namin dito sa bahay. Tulong-tulong tayo ng trabaho para sa makakain tayo ng ng sabay-sabay. So, yung isa, magsasaing. Walang dito eh, VIP. Kailangan lahat gumagalaw. Yung isa, naglinis ng isda. Yan. Kailangan lahat may pakinabang. Hindi pwedeng isi-isi, laro-laro. Magluluto tayo ng sinigang sa miso. Ulo-ulo. Oh. Yung pagkain ko, hindi ko nakain, oh. Nating anak. Ito, yung pang natin. Pang sinigang sa miso. Yung ulo-ulo na isda. Ano ba tawag na isda na yan, balong? Yung okra. Ito. Sinigang sa miso. Sabayan ng sampalok. Sold. Tapos nagpitas lang ako ng talbos ng kamote dyan sa harap ng bahay. Di may pakinabang. Anong isda ngayon, Anton? Ito? Ano isda yan? Fish. Anong isda yan? Head. Ito, yung ulo-ulo na isda. Anong tawag dyan? Ha? Blue marlin? Niloloko ko ng anak kong babo ah.
Ganda ng gupit mo, Naka. Say hi. Say hi to guys. Hi guys. Hello. Oh, what? What? When you give me a bottle, Oh. where's my slime? Slime? Are you feeling my slime, Mama? Oh no, I forgot. Tomorrow I'll buy the... Huh? Mommy, you left it. Okay. You're so silly, Mom. No, I'm not silly. Mommy, Wait, no, wait. You hold this one. what's that switch? Oh, to oh. May pang merienda tayo, almusal. Binili ko sa Daddy ano. forgot her Yung hat. dating Monterrey ngayon naging Mariton na. Mommy, Nag-iwas yata sila sa tax. Mommy, Ito, pag almusal. Daddy forgot her hat. Okay, oo. Try to fit. Hi guys. Ito na, ka-ready na yung ginagawa ko. Ayan o, pakita ko sa inyo. Ilagay na natin yung ano ko. Pang sinigang sa miso. Unahin muna natin itong ano. Unahin muna natin yung kamatis. So shiny. Don't eat it, ghost, ghost, ghost. Kamatis, sibuyas. Don't drop it. Ilagay muna natin yan. Don't eat it, ghost. Luyang. Kumukulo na yung tubig. Para masarap. Sakto lang tong ano, ulam namin kasi nag-iba ang panahon ngayon. Lumamig bigla. Lagyan na natin tong gulay na matigas. Okay, para habang kumukulo, lalambot na siya. Habang naka-ano yung ano, isda. Ano to eh, yung blue marlin. Blue marlin to, Natang. Isda. Ay, salmon pala. Sorry. Thank you, like. Kahit ulo lang siya, ang habol, yung lasa, malasa siya. Tsaka may laman-laman naman yung ano ko, napili. Sa ano siya? Monterrey. Monterrey, pero hindi na siya Monterrey dati. Doon ko siya binibili. Dalawang ulo, may 60. Tapos yung isa, dalawang ulo na magkaparis. 50 pesos. Di 110 lang ang ano niya. Tapos yun, may mga gulay-gulay ako. Ito. Ayan, ipahuli na natin yan. Yung mga malambot. Itong sitaw, isabay ko na rin habang ano. Tapos may talong. Yan, kompleto ang gulay. Ito. Habang kumukulo, sabay ko na siya. Ito. Masarap ang higop ng sabaw nito mamaya. Antayin muna natin kumulo. Nilagay ko na itong ano, sinigang sa miso. Mamaya na yung ano, yung dagdaga. Yung sa gabi. Para ano yung lasa niya nag-agaw. Tsaka medyo malambot konti. Nilagay ko na yung mga gulay para lumambot na siya. Yan, ilang minuto na lang yan nakulo. May timpla na siya, may paminta, luya, pangtanggal ng lansa. Tayo natin mga ilang minuto. Ito na lang yung panghuli. Sariwa siya oh. Yan, iba talaga pag ano, yung tanim. Yan na guys. Luto na ang lutong ina. Luto na ang lutong. Mapag-arukang ina. Luto na ang lutong ina. Nakaluto na ang lutong ina. Sinigang. Sinigang ng ina. Ayan, oh. Kain-kain na tayo. Mahal ka ng ina mo. Malasa na. Bilis ako. Ito, pinito ko to. Tikman mo nga, boss. Ito. Pakuloyin ko muna. Bakit paprituhin? Akit na lang. Oh. Tikman mo nga. Kuha kang kutsara, boss. Kung ano. Kunan mo naman ako. Titikman. Tikman ko. Ikaw na nga, ano, ah? Judge. Judge.
Siya ang Wag. chef, pero ako ang titigil. Oo, galingan mo ah. Dami naman sa bawah. Eh, yan naman ang gusto ng mga anak mo eh. The best? Diba? Ting asin lang. O, ikaw na dagdag. Kasi iba yung timpla mo eh. Ang asin mo. Oh. Sabi ko sa'yo eh, lutong ina. Kalamansi sana, masarap. May kalamansi dyan. Yan, oh. Pag binili mo sa restaurant yan, May bakit yan? mahal. Bawat serve. Mahal yan. Na yan, pamilyar sa akin yan. Nung pinaglilihi ko yung panganay ko si yung si Balong. Nalala ko noon na nasa Green Hills ako. Pumupunta pa ako ng Robinson kasi may nagtitinda ng ganyan doon sa Robinson. Sinasadya ko pa yan. Yan talaga ang pinaglihian ko. Yung isda na yan. Marami akong nakakain pag yan ang yung ino-order ko. Nahanap-hanap ko siya habang naglilihi ako noon. Magkano lang ang order niya noon? Tang no? 60 pesos noon. Year 2002. Yung Di ba yan pinupunta natin noon sa Robinson? Yan sinigang na yan. mahal na yan. Kaya nga, Di ba kumakain tayo? hindi mura pa nung araw. Eh ngayon Mga 1,000 na yan. siguro. Basta yung isda na yan, mahal na isda yan eh. Nasadyain ko pa yan noon na kakain ako sa Robinson nung naglilihi ako sa anak ko. Kasi malasa talaga siya. Kain na tayo guys. See you. Hanggang dito na lang. Kain tayo. Ayan na yung ulam ko guys. Kain na tayo. Kain na tayo. Unang subo sa inyo. Wow! Bago tayo magtrabaho. With bagoong. Hindi kompleto kung walang bagoong. Alam kong bawal pero hindi maiwasan. Masarap ang bawal, di ba? Kain tayo bago tayo magtrabaho. Boss. Grabe talaga, oh, nilalamig ako. Kain tayo. Kain tayo? Ay, magtatrabaho pa tayo? The black one. Ano nalikuran ko? Ang lamig talaga. Where? Where? So cold. You eat na, my daughter. What? Come I on. know that. Why? That's why it's so noisy. Oh my God. Kain tayo guys.